Sago. Hurrah, hurrah! Welcome back to my channel again, guys. Thank you so much for waiting for this video. And if you're a first timer here on this channel, or if you haven't subscribed to this channel yet, I encourage you to click the subscribe button down below. Dito lang sa banda. And meron niyang bell button katabi niya para ma-notify kayo kapag mag-upload ako. So, click nyo lang yon. So, today guys, I will be sharing to you the things that I have been loving or yung mga must-have ko for the month of June. Ito guys, walang masyadong bago. Pero, share ko lang kung bakit kailangan ko sila or kailangan ko sila for the month of June. So, if you're interested to see those things and to get the giveaway thingy, keep on watching till the end. The first one that I will be sharing to you guys for the month of June na must-have ko is an application which is called Note Daily. Ito yung application na ginagamit ko for my to-do list, shopping list, magagaganyan, diary, notes, and everything. Ito na yung one-stop shop, kumbaga, na application na for everything. Kasi ang kagandahan, hindi siya kagaya ng mga notes lang na susulat mo lang doon. Ang gustong-gusto ko sa kanya, meron siya yung box na kapag, for example, sinulat mo siya, meron siya yung box sa gilid na kapag tapos mo na yung task na yon, ititik mo lang yung box, mag-strike through dun sa mga letters na yon, na ibig sabihin tapos mo na yung task. So, if you are like me na gustong-gusto nyo na nakasulat lahat ng mga plans nyo for the day or dapat well-organized para makita nyo kung ano ba yung mga priorities nyo, I encourage you guys to download the Note Daily na application para mas organize yung mga kinakailangan nyo. Especially if you are a student or kahit sa mga nag-work. Mas lalo na nga actually sa mga nag-work na i-download to para makita natin yung priorities natin for the day and yung mga to-do list natin. So, let's start with this thing here. This is the Myra E300 siya, guys. Kasi, must have siya for us. Especially to those who are having night shifts, mga nagko-call center, mga nagtuturo at home, or mga nurses kagaya ko. Ito guys, maganda siya na vitamins kasi nag-improve siya ng blood circulation, lungs, and muscle, and everything. So, kailangan ko to guys. Sobrang tagal kong nag-night shift. Siguro, mga naka 10 nights ako, yeah, more than. So, eto talagang kailangan ko na siya. Tagal ko nang hindi gumagamit nito actually. So, yun nga, ang investment natin is our health. So, moving on to this hand cream, guys. Gustong-gusto ko to kasi alam nyo naman sa mga nurses, sobrang kailangan namin ng hand washing. Every time hawakan mo yung pasyente mo, pagbalik sa station, hand washing. Pag may hinawakan ka lang, hand washing. Before ka may hahawakan, hand washing. And nakakadry talaga yun ng kamay, guys. And ako pa man din, pag galing ako sa pasyente ko at may hinawakan ako, or kahit wala akong hinawakan, ganun ka ok sa pag-hand wash. Ang ginagawa ko, nag-hand wash ako ng may sabon, and then right after that, I dry it with a towel and then alcohol. So, nakaka-dry talaga siya every now and then. Sobrang daming hand washing. So, kailangan ko talaga tong hand cream na to, guys. So, I recommend this one to you, lalo na sa mga nurses. Okay? Kasi nakaka-dry talaga ng skin yung pag-hand wash or yung paghugas natin ng kamay. Or sa mga nagluluto or sa mga naghuhugas, naglalaba, ganyan. Kailangan to. Or sa mga nagte-travel lagi para hindi nagda-dry yung ganito natin. And magandang hack na rin siya kapag nakalimutan mong mag-lotion, pwede mo rin itong gamitin na pang-lotion. Moving on to these things, guys, kung nanonood kayo ng mga vlogs ko, most of the nights, naglalagay ako ng face mask. And ito yung mga galing naman sa Avon, guys. Meron silang ganito. So, kung hindi kayo masyadong tiwala sa mga online shop na baka hindi makarating yung mga binili nyo, or gusto nyo munang itry para at least, di ba sa Avon kasi mga 1 month to pay mo, yung mga paganon sila. So, I recommend this one, guys. This is the Lily and the Milk na from Avon. Parang sobrang mura lang nito. Wala pang 50 pesos. Parang 30 something to 40 something lang siya. So, if you want to try ng bagong face mask, try the Avon products. Balit ulit tayo sa kamay, guys. This is the Sweet Pea na antibacterial na, anong bang tawag dito? Hand sanitizer. Pang ilang bottle ko na siya. So, parang kung makikita nyo, hindi pa ito masyadong nababawasan. Kasi pang ilan ko na to. And Sweet Pea is sobrang bango. Diba sa Bath and Body Works, meron din silang lotion, ganyan, na ganito. Kaya gustong gusto ko to.
Kasi di ba sabi ko nga ma-ok-ok ako sa pag-hand wash. So ito na, pag bago kayo kumain, mag-hand wash muna. Or mag-hand sanitizer muna, I mean. Moving on sa mga products naman na kinakailangan natin sa mukha, I got this NYX Butter Lipstick. Ito guys, bigay ito sa akin ni Sis Tressie. If you haven't watched my unboxing video nang binigay niya sa akin before siya nag-flight, ayan. I will put the link down below, pero isa to sa mga binigay niya. Ang gustong-gusto ko kasi dito, di ba nga butter lipstick siya? Nasaan ba yung butter lipstick? Ayan. Sobrang moisturizing niya sa lips. So, kahit hindi ka mag-lip balm, kapag tinatamad kayo maglagay ng lip balm, kapag sa morning, or kapag naiwan nyo yung lip balm nyo, or nawala nyo yung lip balm nyo, gaya sa akin na lagi kong nawawala. So, ito guys, maganda siya kasi nakaka-moisturize na siya ng lips. And, do hindi siya masyadong magtatagal kasi yung consistency or yung texture ng product is really buttery. So, parang magta-transfer siya every now and then. So, re-apply lang. Pero at least nandun yung pang-moisturize or pang-hydrate natin ng lips. I got a new eyebrow or brow product here. And this is from Salon Perfect. Ito guys yung ginamit ko sa Ilocano Get Ready With Me. Kinuha ko lang to kay mama ko actually. Kay mama ko to siya originally. Clean ko na siya. And it has two colors here. Meron siya yung light brown and meron siyang dark brown. So, if you have darker hair, pwede siya. Or if you plan to, you know, make your hair lighter, pwede pa rin siya. Very versatile siya pagdating sa paggamit niya sa brows natin. And ang kagandahan, meron din siyang brush na ganito. And napakaganda ng brush niya guys. Medyo makapal siya na basta sobrang dali lang i-apply nung product kapag ito yung gamit. Tsaka hindi siya matigas, okay? Hindi siya kagaya ng ibang brushes na matigas kapag ina-apply. We got another blotting sheet. Hindi ko alam kung na-share ko na to sa inyo dati guys. Parang na-share ko na ata to. This is the Silk Secrets na All Control Sheet. Sobrang mura lang nito. This one is only parang 35 pesos lang ata siya. Parang ganun lang yung price niya. And na-discover ko to kasi diba lagi akong bumibili ng Silk Secrets na hair treatment products nila. So sabi ko siguro maganda din. Which is good din naman siya. Hindi siya parang, hindi siya, yung texture niya hindi siya kagaya ng iba na parang rubbery. So if you don't like that texture, maganda siya. At nakaka-absorb din naman siya. For the price ha, okay na rin. And ito guys, I can't leave the house without this. This is the tissue na parang packet, tissue bang tawag dito. So, it comes from a packaging na ganito. Ito siya. This is from Watsons. So, kapag binili mo siya, meron ng 2, 4, 6, 8, 10 na ganito. And bibili ka ng tissue na ganito kadami, 3 packs for 100 pesos. So, sobrang sulit na rin. And alam nyo naman tayo guys, kapag mga babae, kailangan natin to, di ba, pag lumalabas. Pwede din siyang pang-blot, ganyan, kapag nagiging oily na tayo. And kailangan natin pag nagbabanya tayo, ayan. So, kailangan ko to guys. And for the last thing na i-share ko sa inyo is something na I don't know kung ako lang ba, kami lang ba dito sa amin ang nahuhumaling na sa K-drama. So, favorite ko for the month of June is actually tagal ko na itong napanood, May pa ata, pero sobrang ito yung lagi kong nire-recommend kapag may nagtatanong sa akin ng recommendation ng K-drama, ganyan. This is, bago lang siya. Kakatapos ng ata niya nung May or nung April. This is My Secret Romance. So, if you've seen that K-drama, guys, put your favorite scene down below, okay? And of course, question of the day, ano yung favorite na K-drama series nyo, guys? Gusto ko, or kahit movie, kasi gusto kong malaman. Please comment down below. Please. Kasi naghanap ako ng papanoorin ko ngayong wala pa akong masyadong ginagawa. So, please let me know down below. So, before I end this video, guys, I will be doing a mini giveaway for you and to thank you for sticking around hanggang sa dulo ng video na ito. And I will be giving away this makeup bag from HBC that it says Beautiful Everyday. Yes, that's the bag. Na meron siyang laman, of course. Hahayaan ko ba namang umalis to na walang laman. And one inside is this silicone facial cleansing pad. Na ito yung favorite ko, guys, na pinang-wash ng aking face. Hindi siya nagpo-focus. Ayan. Ito yung ginagamit ko para ma-scrub ko yung face ko during washing or yung pag-facial wash ko.
Yan. And of course, I got my favorite thing here, which is the pore purifying balm para sa ating mga ilong and para sa ating mga pores. And of course, meron akong supply para sa inyo. Supply! Meron akong mga face mask for you guys. So, kung gagawin nyo siya na once a week, eto siya guys. Meron akong 4 masks sa inyo pang isang buwan na kung gagawin yung once a week, kung every Saturday lang kayo magaganito or every Sunday para maganda kayo ng Monday. Ito, meron tayong red pomegranate from Images, and of course I have honey natural skincare mask. Yan. And we have the Avon Naturals whitening mask in Lily. We have Avon Naturals moisturizing mask in milk. Ayan. I will put the mechanics down below guys for you to know how to win these things inside this makeup bag, and just be sure that you are a subscriber of this channel. So that's it guys for my monthly must-haves. I hope you enjoyed watching this video, and if you have something na favorite nyo, please share it on the comment box down below para naman makita rin ng iba kung ano ba yung mga dapat nating i-try or mga bagong ganyan na hindi ko pa na-try. And if you haven't followed me yet on my social media accounts, please do follow me with the username Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next video. Bye!